Let's go! May daan muna kami dito, guys. Anong pangalan dito? AG Cave. Ano yan? AG Cave. Pwede mababasa, guys. So, dumaan muna kami dito. Pupunta dito. Sabi ko, kahit bumaba na lang siya muna, pagka-picture siya kanina. Pupunta kami doon. Picture lang. Walang entrance dito. Mayroon. Give space for parking. AG Pita. Agkapita. Agkipita pala. Agkapita. Ano pagbasa? Agkapita. Agkapita pala. Ano ba yan, guys? Hindi marunong magbasa. Picture kayo dyan. Mag-picture si ma'am. Picture kayo. Alin na kayo? Diyan ka, ma'am. Kaya ako, be. Isog. Kaya ka, picture, be. Ano pala si Ma'am Minda? Sige, pala. Ako yung picture, be. Ayan, na-picture muna kayong lahat. Sige. Maganda rin yung ganitong view, mga nakaganon yung mga... Yung ganon. Dito na harap. Walking. Magbindang mo. Mami. At yung dalawang dagdarte. Ano? Oh. One, two. Isa pa. Mami. Oh. Harap ka na. Be, ako picture. Ikaw. Hindi na? Tapos ka na pala dito. Baka matulad tayo na Hindi, wala kami. Hoy, Ano? nahulog sa tulay sa Sambuanga kay Mayor. Meron? May nahulog? Oo, nahulog sila lahat. Nag-inspection ng tulay. Hindi ko alam ng balita na yun. Bagong panimba yan Oo. Dito kami nagkakapinilay na yan. Nagbibideo kasi ako eh. Go! Yes. Picture pa sila. Guys. So, layo na nila. Papasok kami doon, mga Omega. Hihingi kami ng... Viral coffee shop. Oo, no? Nice doon, no? Ma'am Dayan, picture tayo dyan, Ma'am Dayan. Dyan ka. One more. Okay. Video with, picture. See you. Sana hindi mahulog yung cellphone. Kami. Wow, sarap siya mag-coffee dyan. Coffee. Kaping. Rice. Coffee rice. Ang layo na nila. Guys. Wait. Wala sa tubig. Under construction.